afternoon guys. Anong date ngayon? It's April 13 na, no? Oh, Lunes na. It's Monday. At nandito tayo ngayon sa Altasita na nagpark tayo para pumunta tayo sa ang Sagwa, no? Nagpark tayo dito para pumunta ng BQ, pero at least pupunta rin kasi kami dyan sa supermarket mamaya dito. Pero may sadya kami sa BQ. Pero bibili rin kami dito. Okay? So let's go guys. Ano? Let's Tayo guys. At tayo ay may bibilhin ako kasi gusto kong magluto nung ano. Gusto kong iluto yung gusto kong recipe na kulang ng ingredient. That is why bibili na naman kami sa supermarket. Mukhang parang wala ng COVID yata. Bakit parang busy na? Hindi katulad ng isang araw. Walang katao-tao ngayon. Ang dami. Ang daming tao ngayon. Ha? Na-busy lagi. Ha? Manak. Siya manak. Sigurado ka? Bili ako. Sana mozzarella. Kuha mo ako. Daming tao. Ha? Sino? Sino? Ano may pera pa? It's your turn, kumpadre. Bumili siya ng coffee. Ito pinakuha ko siya nito kasi wala na yung ano namin eh. Yung coffee namin, naubos na, hindi na kami makamit ng Cebu. Mamili.
Punta dun sa kabilang gate, kami yung pupunta dito. Kasi salubuhin namin dito. Okay? Ito ngayon, public advisory dito implementation of certificate. Order. Ayan po yung schedule nila. Ay, yung nagkarga ng nasaan na siya? Yan na oh. Saan? Ay, ang bilis niya ah. Ang bilis niya. Ayan. Let's go home. Let's go home, guys. Bye-bye. Alta Chita.